ko day nini nagpa-manicure kag pedicure. I-upload mo mala? Oo, sa YouTube. Saya salon sa iya pakaisa. Pakaisa gid mo yan ino. Kag nagpa-makeup sa nini lo. Amao kami kuno kay maaga palamkon si nini palabok. Amao kami sa Jollibee Palabok. Di pa tsura, huy. Craving satisfied. Ang sit malabo ni Nini. Kag leche plan. Yeah. I ain't your mama, no. I ain't your mama, no. Wake up and rise and shine. Oh, yeah, yeah, yeah. Let's get to work on time. Hi, To it's present what Jen. we promised you guys. Kasi diba, si Aisha, nagko-comment dito, si Summer, si Ken, ano pangalan mo? Estrada. Okay, si Jo. Si Jo. Ayun, si Jo. And then, so, yan. Dahil dyan, kaya actually wala kami plano to meet and gusto nung meet and greet tayo. Sige, ako yung bahala sabihin. O sige, tara ako tayo. Set up. Ako ngayon sa meet and greet ni Ninya. Check mo yung channel nila. Thank you. Uy, thank you, girl, for coming. Si Hi, Sky. ka-baby. Hi. Hi, Sky. Yung mga subscriber ko, mga Bisaya sila. Oy, magbisaya ka. Oo, Bisaya. Ilonggo ba yan Bisaya, siya? tsaka Ilonggo. Hello. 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 Phone lang yung ginagamit ko, pero okay. May alam ako. Kailan ko sabihin? Mag-Bisaya ka. Hala, alam mo pa ginagawa? Kamusta? Kamusta yung Kamusta? sila? Kamusta? Hello guys. Hindi na ako, alam mo pag ganyan ako sabi mo Bisaya, pero mag-blackout ako. Pero pag Hindi ka mabalo? oh, hindi nakakaano pero hindi ako makasusunod Bisaya pag ano pag anyway, hi guys. Ano ba to? Check yung channel nila. Our channel is of trends. Oo. Ililink na yung below kasi mahirap spellingin. Oo, sige, sige. Si Jo. Thank you naman, girl. Food. Mag-hi ka, girl, para makita ka sa video. Hindi kasi dahil kay Ayun pa man. saan ako pumunta si Aisha? Sa pizza roll po yung garlic. Best friend ko yan eh. Ano guys, maraming salamat sa pagpunta. Lalo na dun sa madalas mag-comment dyan. Nice finally meeting you. Tapos, hi sis dun sa yung, yan, syempre lahat kayo yung found friends namin. And yun, hindi ko ina-expect na marami magpupunta. At saka kasama-kasama yung mga habi-habi nila dyan. Sobrang nakakatawa. Tapos syempre, hey, kasi hi! Ay, nakidukot na ng dukot. O, Jasmine, si Jasmine maganda. Ano? Kailangan matutuwa, di ba? HRM ka, di ba? Tsaka, pag nag-aaral ka naman, tapos hindi ka matulog sa salita. Joke lang. Nahihiya siya eh. Of course, my dear friend, si Arlene, halika dito, Lek. Halika dito. Halika, Lek. Halika dito, Lek. Huwag kang, ano, halika dito. Ito, pinaka-best friend ko. You have to be a parent to yourself as well. Hindi yung basta tatayo ka ng pamilya mo. Kailangan matuto ka rin maging pamilya sa sarili mo, maging magulang sa sarili mo. Gaano kahalaga yun, Dok, na kailangan alam nila yung, ano ba yun eh? Gaano kahalaga yung pagiging magulang sa sarili bago maging magulang sa yung utak mo ngayon. Okay? So, ang kagandahan po kasi ng counseling, especially pag may background sa trauma and abuse, doon binabago yung mga old patterns nangyayari sa karamihan. Tayo po mga Pilipino, hirap na hirap sa akin po pagkakaintindi na magbigay tayo ng appreciation or affirmation. Parang, ay, hindi naman. Parang nag-iyak pa. Ang ganda mo. Ay, hindi. Ano lang, makeup lang to. Di, totoo yun. I learned from Doc D that if you try to accept things na maganda sa'yo, then that's way of loving yourself and that's way of building your confidence and character din. In time comes, nagkakaroon ka ng value sa sarili mo. Kasi pag sinabi mo na, parito, ay si ate, ang ganda ng kulay ng buhok. Ay, ano nga, ganito, ganyan. Diba, imbis na nililift up mo yung sarili mo, ikaw mismo nagda-down sa sarili mo. So, instead of doing that, just say thank you. That's easy as it is, diba? In